Saan ba tayo? Tay Tay Pukaw. Tay Pukaw. Tay Pukaw guys. Ito ang map sa NCR. Please exit from the opposite side. Ayan. Huwag din sunod. Galing tayo sa dulo guys. Dulo. Zone 1. YG. Baba tayo sa Miko. Yung nakalive guys, yung hangganan niya. Sunod. Tapos lighting nito. Nito lang tayo guys.
Ibang way naman dito guys, ibang MTR. Section 1 dyan. Dito lang tayo. Eh. Saan bang usik eh? Naligaw. Hanggang dito na lang guys. Thanks for watching. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin, please subscribe my channel. Bisaya Channel. Thank you guys. Exit tayo dito. Exit na.